Irugi tayo nga iba sa ti pagkasalitaan. Ni pagayam tayo nga layla nga napoluan karamukom. Karamukom, karamukom, karamukom. Sagudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni layla nga napoluan. Karamukom. Dear Manong Nemi. No awan ti aggatang iti pwesto mi akas sales lady Manong Nemi. Agmamarites kami. Uy, kumusta kayo mat? Kani naganat asawa mo? Si Kamat, antay asawak. Tinakaputot keng ka. Ronald, kumusta sa? Tricycle driver, hindi. Tricycle driver pala ita. Okay. Apa di ka pa kasar? Kasar ko mga kasar kami kat. Saan kumat nga ayayatin? Abi nga rin nga napututan na ka. Aya po, lita namin adon nga inistorya keng ka. Kahit mo man nga mangag. Kaya baka nalipata ko. Tricycle driver ni Ronald idin tadak iti 4th year high school. Kahit gabot iso ti paglugluganan mi nga agkakaeskolaan nga agkakarlugar. Siyempre, kaduan nang idi nga dak ti likod na. Kaya agdendennes ati bagimi ta pasaray sa kawat kuno saan kita orin no hangkon sa kawan ti motor may gamak may sunat di abaga na uno jetchan na ket na develop ti riknam no na di riknanat na develop ket ito na minsan sagbay nga naggraduar kami inawis na kami dakam nga rod nga customer na ko na amom siyak lang tihan na pagplet-plet siya ni di siya kidito sana pagplet-plet siya di wan inawis na kami di balay da Isus adda pulutan adda meten arak na dyan nabartay ka kameten di makapuutak tiloko nga Ronald adda kinisilad na tinagikuha na kaapilit to king nga nagsikugak nagraduarak mo idinti high school di sa lunsod ang tatang kininanang nakaputot kanyang akit imbaga kang ni Ronald tricycle driver inagtawan na kong ti 18 naipas nga ikon ni Lily isumatin ti panagdan nami ngayon saan ka mga nagkasar pagigyanan niyo nga iti balay da adda nga rod katugangan mi dyan da okay kami nga katugangan da kay nga rod kini Ronald katagkaida kami ket nung mailiw nga taakit dakapanak bembangan nak ganas ka met. Sano nga ganas ang isulang Di ka lapulos may tayo-tayo ken. Awan. Ngayon no kanan na isulang da dyan. Ana serbe di ko ana. Badi. Ipilit na no. So kaslaklak ang kanayon nga madundun silya. Kadi. Awan. Dinamot mang romance sa tao. Nadji sa aklagana sa nukanin na. Apo na dahil tamot din. Muna tawon dyan yun. Kwenta mo lata na. Impas nga ko di 17 years old 18, 19, 20, 22, 25, 23, 5 years old. Bale, kinder na. Babae, lilingar tinakan na. Uy. Speaking of customer. Siyak ti sumangko king kwa na. Kauna sikit kita na Siyak ti crush na siya. Guwapo na ito yung customer. Yes, sir. Good morning, sir. Anat may rekomendar mo nga para kanyak? Ano, sir? Pang disente. Sut pagbatok to yun to no. At matanda na kiti may isang anniversary
Ito may sa kumpanya. Di kat kahit mga saan sir, nagtatrabaho kayo. At atin daraming anniversary. May isang kumpanya kat siyempre, nagsapulak ito pang formal. Barong, tsaka kaya ti barong. Long sleeve sir, nga pang formal. Ito nga ba na sir? Kita dati may bagay kanya. Sir, amin nga, badukit may bagay kang kagapot ang gwapo ka. Tinalyaw nak manong name imisimak. Gwapo ka talaga. Oo talaga kami, sir. Napindas kami. Nagan mo. Laila. Laila, sige. Ipakitaan na kada kita kulang nga may bagay kanya. Diyak maawatan tiriknak manong name kabayatan nga agsarsarita kami nga pilpili nga pasare maidennes ti takyag ko iti takyag na ket orek la sumgar manon nimi. Ngit klase na dito nga lalaki. Abi kaso ti marikrik na. Makaterter ne ka. Laila. Detoy? Nga isuot, sir. Diyan ti fitting room. Kuyugan na man. Abi nga kuyugan nga ti uneg, sir. Maputay nga karot no akong katwak. Ngayon, sir. Alawan kuyugan ka. Simulan ka mga duwa manong name iti fitting room ket inikat na terwatan na tiya t-shirt na manong. Wow. Ang tabarbon ti barukong na manong. Wala nagsagawisi tirik na. Minat matak ti barukong. Kinita na. Ang nagkikitaam. Ang kayang barbon ta barukong mo siya. Dari ti gusto nga pang romansa. Ha? Virgin ka ba lang? Anin sir, ada anak ko. Ngato mo. 22. Nagubing ka naganakit. 17 years old ganaka. Nakaw. Karamukom. Kasi ano nga napasama? Isuot mo sir numaya. Kung naklano ako pa asawang. Mat pa asawak sir. Di ka mat lang kasar. Taapay. Saan mo nga love? Sino nga ti love mo? Kahit no ibagak na si ka sir. Naangaw ka. Sige. Dati nga ti katangin. Ewan ka. Nagapamutan, di tapay nag-shake Indaya na tita kulap na manong naming at inigkamak na kao. Nagpara. At adan ti ba nagtarnak ko manong naming. Ano na ito yung kamarikrik na? Laila? Yes, sir. Mabalin ko ang agkan na kitilips mo. Ala, sir, da makakita ka data. Da makakita na data ti unang ti fitting room. Kit inamalan na ti kitipibig ko. Nagbahara na kitipibig na manong. Adan nga. Adan manong namin nga. Bimuslon. Tirumrumwar. Babasa na talagan. Ito klase na nga babae ay lalaki. Di pa napasamak na aramid ni Ronald nga panagbalin na nga. I love you. Sir, si Kapel at customer nga kasto tinaramid mo. Do you love me? Mas dahawa na ka ron, sir. Apay nga saan ko maipatig DJ ama ti anak ko. Idin do tagdandan na kami. Basta rin adamat mabasama kada kami, siyempre. MC ka, sir. Di tala imam nga. Naya, raip, dakulap ko kat ni. Apay, may hatan direct na. Api kasto, sir. Talaga nga dakasta. Sige, rumatar dito baka nasa pulinda ka. Naala na ti cellphone number ko manong name. Hawagan kando, ha? Ito na no, sir. Ito no, at the time ko. Para ka datang ito, ha? Tapno saan lang agbabasa.
tap na matong paltarik na. Oh, sigurado nga da asawa mo, sir. Da asawa ko. Ngem, kasapulan na, gabot ta sa mo pa nga napadpadasan. Di ipay ko ken ka. No pa kang kanay kayo ti ko namin ti live-in partner mo, ngem, kasla di mo pa napadasan. Ngem no si kakin siyak to, itapay lang mapadasam ko nakto. Sige, sir. Intend ko ti cellphone number ko. Alright, tawag mo, sir. Okay. Okay, nakan. Ingat, sir. Thank you. Abagan ka to. Imasadag na dagos manong nemi. Ni Lita. Hala. Abay. Hala ka. Abay. Ano tinubrayo ti o nagtipiting rom? Kung anamot kami nga maputing galog by mesa. Pinang bayag kayo. Naraman ako nagkitibibig na sika. Nagloko kan. Sigurado nga da asawa dahil lalaki jay. Daang rod. Kanang rod. Abay nga kasuti nga talili. Ako ka man natin anak mala di CR. Napanganak iti CR manong nemi. Idi babak ti bikini kapaw. Shush. Nalaalak ti panyok manong nemi. Oh, pinunpunasak. Nakababasa pa yan ti pantik. Magtaagdala tabalong kumatapanti manong sinuksok tak ti pantik talaga nga. Ano klase ng lalaki dahil dyan. Ha, Diyos ko. Nabasamak nga rood manong nemi ti panang tawag na kaniyak. Umay kaalain dita. Papaanan ta, sir? Mabantag dinner. And then, sa tanto ka hotel. Idag kita kami manong nemi iti nakanglugan ako ni ti kotse na inawid na nga dagos sana inamalan iti bibig ko. I love you. Nelson. Apay napkuan naman yun. Agbabasa ka sigod, di ba? Apay nga hanga maaramin ti asawak ti kastoy. Apay. Pulos nga hanga agreactirik na. Kinapod mo na, sir. Sakla maitayok no kanina. Let's go. Sakbay nga mapantag dinner. Ita pa lang ako nag-check-in. Tapos nung likas tiket saan ka marigatan. Baka agbabasan tuman-tumantim. Jack pinanunot manong nemi noan niya iti agbalin nga bunga. Dahil ta pa nakirelasyon ko kini Nelson na daanan ti asawa. Jack pinanunot manong nemi nga the live-in partner ko. Ti pinanunot ko ti adda ti riknak kat ay-ayatek ni Nelson. Ta jalayangen dakulap na nga mairaip ti dakulap ko maminsan naklangagkan talaga nga mapanan ti riknak. Kat pudno ano. Nakalalaing iti romansa. Oh, nakalalaing. Nga saan nga maaramid manong nemi ni Ronald ti maaramid ni Nelson. Oh, kasla iti muna aguntaway manong nemi apan nakaitayok ko. Kasla italay nga makaramanak ti kastoy ko. Ito tawen ko nga 22 manong nemi. Ken tawen ni Nelson nga 35. Inauna ngem ni Ronald manong ta 28 ni Ronald didi. No namin ano akto santo malpas isun. Iti talo nga oras manong nemi di mapatsyet. Mamintlungot nga rikos. Mamimpatak, maminsan isuna. Mamintalo isuna, maminsan nga dosena. Nalado ti managsarak, managsabat ti dalan. Kuma, awang pelang ti asawa na. Tanawang kuma ti asawa na manong nemi siya
mayatak nga paasawa ken makikasar, makiasawa ken kuan. Nagtultuloy na roden deta ang illicit apirmi ken Nelson no mailiw tawagan na no sakti maili tawagak okay matisum. Makadkadlawen manon name ti live-in partner ko. No kasta mailiw nga taakit kawilen na umiwadag ko. Apay, at akarbay kakagkad no kayat. Naglagi pa saan tapay nagkasar. Ken saan tantong nagkasar. Tati kayeten. Laila, agreed one tun ti anak ta. Manong nga tawin. Basta. Awan pa timbaga ken kang I love you, Ronald. Tasang kang inayan. Binartek na, rinamas na. Iso nga nagsikuga. Tararamidan mati amin tapno masusurunak ni patag, di ba? Ano tararamidan ko? No ag-sex ta, saklaganas to kanin na. Iso ng pulos. Di po ito data. Nakasarak ka nito sa bali, kasta? Ay, saan kong libakin ka? Nakasarak ako sa bali, kada mas pasamak ka na kami. Iso nga saan ka nakasapulan, itinabaw ti kama. No mabalin Santa Fe, kita agkaidan. Maikasar na kakadi. Deta nga lalaki. Dito ti problema. Nagtasawa na. Kakaiso nga gayat ka, daanin ti asawa. Abi nga hindi na masusurong ipateg. Di kan ito masusurong ipateg. Tadi mo aramidin. Awang mo ti rason tapno ipateg ka. Teka unak nga rin. No sex. Sa aklaganas, no kanin. Idin to ta ni Nelson. Igaman na pala yung tidakulap ko. Numarik na tibara tidakulap na nga mangpet-pet tidakulap ko. Ngayatin tirik na. Nabayakin ka nag-anong sakto, Laila. Nabayak ba't nag-anong din na? Kahit mo kading asawin, nga saan tumapasamak ti panangin kasar ko ken ka. Haan tumapasamak. Wala nga hangag paot dito nga relasyon nyo. Iti adda asawa na. Wala adda asawa na. Wala talin na edda kakabit na. Aw maramin ko. No dahi taman tikasat ko. Adaking kuha na tinaksak ko. Awangking ka. Kalbasan din nga pa nagsarita mi manong nemi dinamaten na ibagbaga ti pa nag-sex mi. Isupayente nang ipamuspusan na sa anin kami ngagkaiddamanong. Kapag tada hanggang mati nagkakaidda, ti anak kun ti kakaidda. Mama, abay nak, hapit ti kaya kimantan, agkakaidda kayo ni Papa. At damatin sa bali nga kwarto ni Papa. Mabambano ka kami ti trabaho. So nga, apay no, agkaidda kayo, hanggang makainan na. Kawanan tatupin nga sa ludsod anak. Basta. Aging gawanon naming at imay sa nga malem nga si Mang Petak manipuli ti pagtrabaho ak adanadanon kong nga babae. Oy, sino ka? Bakit dakat ti balay mi? Sakdi ni Yuli, manang. Apay dakat to'y. Insang penak ni Ronald. Hana? Insang penak ka? Meaning nobya na ka? Ken masikugak manang. Kuna na nga, di mo kanumat ayeten. Nga, sa mo kaya ti makiasawa keng kwa na. So nga, nagkarelasyon kami. Siyak ka no, tinakasaganang yung kasar na. Masaktan ka di manang? Sana ka masaktan. Saan ko ba't ipat-patig ni Ronald? Nga maping sangpad na ka, dakmat. Manam mo, nakano sa bali akwarto na. Nabay ka nung hanggang kakawartuan. Iti sumangpet ni Ronald Manong. Anat kaya ta sonda ti Ronald? Kapag iti kaya, nangasangpet ako sa bali nga babae. Kasi lang mo ibagbaga nga, pumanaw kaming agina. At alatakin ka ibatim ni Lily. Yan tangay ket ni Nanang ti mas asikaso ken kuana. At adut time ni Nanang, ngem iti sika, para ti anak ta.
No talaga nga di nakipatpateg, pumanaw kan. Takagdan na kayo matan kini Nelson. Tayo so patpateg mo, di ba? Basol mo reto, Ronald. Basol mo. Ano ko magbasol ko? Rin namas na. Karamu kumak. E di pinututan na. No kung matasam mo inaramit tigas niya. Siguro hanggang kaso di biyak ko ita. Iso nga basol mo. Iti parang ramas mo kanya. Ginunudnak nga karamu kong pailain. Ginunudnak nga awan ti ayat. Si kalat agay ayat. Kasano ka masurusuro kang ipateg, tapno agkasarta. Tapno saan ka mangalat sa bali. Tapno saan ka makirelasyon sa bali. Aumet laing mo iti sex. Imbaga, darapututam datoy. Anot ko na itmang sahon, manang, nga awan laing na ti sex, kad naglaing. Abay nga, naglaing. Dakil kang kuha na. Dakil nga, agpaiso, hindi na amo nga ramatan. Siguro ka talaga nga saan kang agkuaan. Ngamta kami tagkuaan. Anong agkuaan? Agkaseksan. Sige, bahala kayo. Hindi ka saritak ti anak ko, mano. Dili, apay, mama. Adan sa baling asawa ni papang. O, ang garod. Tungkol ng harad ni Lola, no pumanaw ka, no sumurtak ka mo saan, anak, rumbay nga sumurot ka kanya. Kabuta siya mamang mo. Yung no, mapangkag trabaho. Sinot mga sikaso kanya. Anak, adamot lulam sa di lugar mi. Isa dyan sadya kantong nga grade 1. Kaya, kasanungar din ni Papa na mailiwak ni Lola. Hindi, may kaisarong karwas pagarigan lang. Adamot lulam ni Jai. Papa nga ron. Adan to, mangyawid ak tumat ti papang mo. Gugwapo. Anak, subort ka kanya ha? Apin ngamin kasto tinapasama ka na kayo kini Papa. Apay. Pasol ni papang mo. Pinututan nak ng dinauras. Dinteng ka ng dinauras. Imbaga kini Nelson, tinapasamak manong naming, no kayat mo. Ialangkat ka seram. Ito asidag pagtrabaho. Sa demot ngalan ti anak mo. Anang kasera? Apartment. Di magkastusan ka. Ang bale, basta para kada kayo nga gina. Kasi ano namamon ni misis mo. Kato may nakrautin. Saan ang tuwarabin ang data? Nyamat ti kasto yung biyag ko. At ang putot kanyak, nandiyak matayatin. Nagdandan na kami, ngas lagasawang. Ako matlat ta. Hindi ito ta sikat. Sikat yung makaparagsak kanya na madamad ng asawa. Manong na may inya apartment ng kamangarod ni Nelson. Kaduwak ta anak ko manong name. Kaya di asidag ng eskwela sa Jayang nga nag-grade 1. Marigata sa hanggang nagtatrabahon. Dito'y kalatan. Asi kaswem ti anak mo. Ito't ko kami na masapul yun. Basta, iti anyawan nga oras. Nga mailiwat. Di, ken mailiw ka. Kasi lasikan, ken siyak nag-asawa. Nga dapayan anak ta. Kaya intong kanot patinggan na ito, Nelson. Intong kano. Intong, aging ka nga, kayat mo. Kayat ko lang ta. Ngayon baka no, sa anak to na kayat. Baka no, dantun sa bali nga masarakam. Kat papanahon nagto. Saan to ang pasanak tayo? Sikan tulat at mga kadeng.
Aginggang kayat nak, kit kayat ka, kailo ka, suportaran ka. Apay nga takas ti biyak ko. Si kamit lang mga aramid Apay nagbalay ni Ronald nga nang tagikwaking ka no saan ka ngayon yung tiara. Di ka nagsakbay. Kino talaga kumasamo nga iya ito ni Suna. Saan ka kuma nag-live-in? Naganak ka kumalat tabalasang. Nga wanti mangitakder ken ka. Oh, dinabimbinas kuma. Ken may sa, among nga asawa, kapi kinayat na. Siga lang amin tinakarik na kitayan. Ken si katayan tiraksak ko, Nelson. Si kati makaipatayo kanya. Hindi, siya karon. Kasanon mo ni misis mo. Awang pagdana kami tayo man nakaawat ti asawa. Nagtuloy nga rod manon name iti relasyon mi kini Nelson pagrubwatik ida nga duwa. O saan, ket mapangkuyugan nga mismo ti anak ko iti eskwela, agur urayak ko, hinggang iawit ko, sakto man mapan, itulnog, manong nemi abambantayan, iti malem, kasta mano. Ado man digiti patak nga parents, manong nemi, nga mangururay ka dagiti anak da, ket siyempre, agchichismis kam tumad na. Oy, Layla, pudno ka ding tibiyag mo ket kwa? May saka lang kirida. Ngayon naragsakak. Abay ngamin, ni istorya, dagiti pasama. Ay, ada nakaputot kang kangim sa mo nga ipatpateg. Kabutasan na mo nga ipatpateg, nang asawa mo ten sa bali. E din to talaki relasyon ka maten ti ad asawa na nga si Jai. Uwan, naragsaka ka di matlaing tikas na nga biyag. Naragsaka ka met. Nga mom, naragragsak ka manin no. Lipata mo dya ad asawa na, tamanguray ka ti awan asawa na. Tapno, nga ti mangikasarken ka. Tapno di kastakat awan ti pagbasbasulad nyo kinapo Diyos. Basol ti relasyon nyo Kad gabot ta basol, hanggang nga naragsak. O pag kunam kat naragsak ka ngem ada pagpatinggaan na. Dumdeng to ti gundaway, nga panawan na ka ni Nelson. Di na kanumot kaya ta panawan. Naging nga mayatak lata. Haan, nadilat ta. Iso nga sakbay nga, panawan na ka, unna amon. Mangsapol ka iti dalaki nga nakasagana nga mangikasarken ka iti likodan di amin. Mangsapol ka ti lalaki nga pudnong ipatpateg na ka iti likodan. Tinalidam nga napalapas mo. Dito akit advice ko ken ka. Awanteg na nayon, nagdenden nga akirida. Awan ang nagpaut data. Ken basog ni apod, ken ni apod Diyos ti amin. Diyagan mo manong nemi, no apay nga bagbagada kanyak ti kasta. Naragsakak iti ng Nelson, ng ruwan no kasta, manong nemi, nga umyan dito apartment, kadagpatpat nagkami, nga mangnanam iti ragsak. Dako na akong manong nemi. Saan ka mauma, nga arakupan nak agkan na, hana ka mauma, ken mabanlong ka maitayok-tayo. Tana isang sangayod nga rodarik na. Naginggang manong nemi, nga ti may isang aldaw nga kadak, iti eskwela, amang bambantay ti anak ko. Aday masidek. Hello, ma'am. Hello, parent ka ditoy? Owen, may kaman na jay anak mo? Grade 1? Napintas ka, ma'am. Napintas sigurado yung anak mo. Babae yung anak mo? Babae. Sino ka? Damo ka magita. Ay, sakti kabarbaro nga janitor dito sa eskwela. Kapag nga janitor lang sa trabaho, kahit nagwapo kamet. Apay, apay ti janitor, madigad nga janitor ti gwapo. Apay janitor ka lang, apay di ka nakadal, nakangato. Patinggak lang ti high school. Kapo ti rikat ti biyag. Kinapuno na kit ko tagadtuyak nga lugar. Tagadtuy kami met. Haan?
sa bali nga barangay yo. Kadi, no tagad ka kuma, hindi kuma pala nga mamuka. Kabagay, as lang kami dito apartment, tabagin nga barangay, dito eskwela, kunak tupay. Sige ma'am, nataga mo? Laila. Siya ni Mario. Diyan mo, no, apa yung magustuhan na dito nga janitor nga sitgan. No, nakabadayag. Na naroon ang kasta, no, naming at cellphone ko, nakatutukan ti ko. Attention. Malaksin, madala kita, na magagat nga, ang istorya kanya. May pangkadagit istorya ti biyag ti pada da nga tao. Hindi ka di chismusa. Nagmerienda kan, ma'am? Hindi nakawawagan ti ma'am. Laila ko manatan. Laila ko. Kumusta ti ama ti anak mo? Ti asawa. Awan asawa. Kasalungod nga. Nakanak kaabalasang. Inistorya kini Mario ti sitwasyon mano. Oh? Kusta? Nagsayang kan? Apa ko mang sayang nga? Kaya awan asawam. Siguro, kasto ti biyak ko. Dati mo kaya ti makiasawa. Kaya't ko ano, di mga asawa kanya. Dati ka dindinak. Itakit, adamat asawa na. Agsapsapol ka diti mga asawa kanya ka? Agsapsapol. Ngam at damayat, ang mga asawa kanya, tapno matungpal ta ko lang mga makiasawa. Hindi na kadikayat. Ano, biyag tangarot ka janitor ka lang. Dajay, akin kabit kang ka, agtrabaho mo pabisina. Owen, dakil sweldo na. Anat may mayat. Kabitan na ka, nga asawa na, nga dakil sweldo na, janitor lang, nga mangipatig kang ka, siksika lang. Nga mabaling ang mga asawa kanya. Ti saludsod dito Mr. Janitor, kaya't mo ka ditikas kanyak. Hindi pala nga rin kursunata ka So, ang inasadgan ka, asidgan ka, gabot na kursunata ka. Kahit ko lang tikas to gabiyag. Ngimtang biyag to tidan ng mga grigat. Saan nga tamot na narigat, ma'am? Gabot na mabalimon tumat na trabaho tanga dua. Pansamantala mo dato ba ng panag-janitor ko kahit tinapod mo na. Ada pa sa bali nga job ko. Ano yung job mo sa bali? No kasta nga awon eskwela. Sumara ka Italian. Sabado kin Domingo. Una saan, tawagan siya, Torera Brabii. Ag-mechanic ko at. Ada sweldo ka sa janitor, ada pa yung sweldo, no ada pakontrata ang patarimaan. Kasta. So anak kayat mo, tilalaki ang mangikasar ken ka, wano tilalaki nga, di nakantupulos ikasar. Anot kayat mo, agarabing tagtultuloy nga baso, wano nasimpa, natalinaay nga biyang. The question itay dito hanggang ayayatin Idin to tan Nelson nga, denden na kita ay ayate. Dahil nakaputot kanyak jak pulos inayat. Ngayon ididumting ni Nelson kanyak, kasla isupa lang panakarik na agayat. Dinakto nga tamat na rigat nga ayatin Baala ka. Basta, kasto ti kahit ko nga biyag. Bagbagaan sakmet manong nami digiti co-parents ko. Ay na, at dalang arot mayat tengkeng ka, di mo pala kayat. Ano ako arot ng jakmat masusurong ayatin. Ngam nabasamak manong nami nga ti may isang aldaw, bakasyon, at dakam nga ginati ti apartment. Hindi at naman sa nga ilik. Si kakadi ni Laila. Wen, sino ka?
Siya ti asawa ni Nelson. Aha. Imawan pagdanakam. Di ka nervyos sa kasta. Basta-basta ka na. Tagsarita ta na siya. Taan niyo mo tibagam. Basta ka na ko muna. Sige. Super ka. Sana ka mas daaw. Luapay ka marami din Nelson ti kastoy. Kaya sana ka mas daaw. Luapay akayat mo ti kastoy ng sitwasyon. Taamong ka ni. Noan niya ti sitwasyon ko. Amo. Gabot na napanak amis mo ti puon mo. Puon? Kayan di kita ganakan ka. Kining istoryada ti amin. Napanak pa yan mismo, iti ayan ti ama, ti anak mo. Nilaing Nelson, tinakarik na ti ayan, di ba? Nanaladaw, iti relasyon nyo. Kaputasan mo nga maipatid ti ama, ti anak mo, nang asawat sa bari. Kaya tuloy yung ti relasyon nyo kini Nelson. Kayat mo ka di, tagtultuloy akastoy. Apay nga di mo baliwan, ti taray ti biyak mo. Layla, sampay nga naladaw ti amin. Saan mo ko mapabusulin ti ama ti anak mo? Nga kaputa, aring na rin namas na ka. So nga, ti maod ti anak mo, ang naganak ka, idagtawang ka pa 17. Karamukom ko na, takay ka. Kaya mo ka ridalatang agtalinaad nga ubing ti panuot mo. Saan nga ubing ti panuot ko? Arig na. Si babalod kang ka ti kinakaramukom. Kaya na inosenten. Hangag mature ti panunot mo. Tang mature ko ti panunot mo saan mo maaramid tagtalinad akastoy nga may salakrida. Dumteng to ti gundaway nga panawan na kanidalso. Orasan ko nga paritan ni Suna. Kansang ka aparitan. Ngayon dumteng to ti gundaway nga panawan na ka. Awan tagpaot akrida. Laglagi bandeta. Kitsak bahay nga panawan na kanto ni Nelson. Unaamon. Isina mo ni Suna. Ket urayan no sa sinuti, rumpeng nga paraking ka. Nga saan ka nga umag-agaw. Manong nemi, ubing ka di palang ti panunot ko. Saan ka di palang matured ti panunot ko. Sa bagay manong, karamukumak namin nga napututan. Ket kaslag balin pala ta karamukum ti panunot ko. Ape nga jak denggen kentong palen ti advice dikiti. Natatayngan ngem siya. Nga saan nga karamukom ti panunot na. Ni Mario, ti janitor ke mekaniko. Saan nga napad nga narigat nga sursuruan nga ayat ni Suna. Ngem nalaing na tayo ti romansa. Kurkaman, padasin min tuman tagalamano. Di kang pagamin nagalamano. Gabot at yak mauray manong naming umasadeg ni Mario kaniyak siya kunti masadeg. Ay, Mario. Ay, ma'am. Anak awagan di ma'am. Perantak lang ko na kuman. Kumusta? Kastoy. Nagabrasta sa malang ah. Takastak ti padag-aabong eh. Kinunak, manong naming kit pinunasan na rin ako. Wa mo, punasan na eh. Apay narugit. Nagigiyamak ti rigis ka nagpunpunas, ma'am. Ay, Layla. Idi agrahip ti dakulap mi manong name ni. Okay, man. Nagbara. Ken nagaragan-gan tiriknak. Sa nagpinareng. Ita lang amin nga. Nagrahip ti dakulap ta niya. Iti pa nagamamuta kaya mabayin na pwede namin nga makialamano keng ka. Imita. Kilapin nga rin sa among imbatan ti dakulap ko. Abay nga petpetam. Naglamo yun.
Ibatamon. Sige. Hmm. Ah, kumusta kayo di balayo? Nilay nanangkot ka din na. Sa kami ti puro kada kami nga kapsat. Kulang haro din ng kanya ang kasawa ko. Tapno, handa ka naman tinapuko na. Kunak man nakit, no kaya tuyo agad, mangisang pritak ti asawak nga dapay napukuyo ko na. Lastog ko na. Kaya mo sawen, iyam amunak, sa mo iyam amo, nidiling anak ko, apo ko na. Kawan. Sa tanto ang garamit ti ading nilili. Oo. Mario. Layla. Adawam, iti na kay balutan. Ta, daklabasol na ita, ng Apo Diyos. Di mo ko maurayan nga makapungtod na Apo Diyos kang ka. Tapi nga kayat na, iti likodan nga, si kanukan ti may katlo nga lalaki, nga nakaraman kanya. Ure adupay nga lalaki. Ipatagkan tulat ta. Tapay, gabuto isot mariknak. Hindi makita ka, nagayata kung kang ka. Hindi mamuak nga kasat sitwasyon mo saan nga nagbalyo tirik na. Aladaki ding ngayatan ka tapno. Iyaon ka. Iti impyerno ngayan mo. To impyerno ka di. Di kadak iti dan na ni Nelson. Impyerno. Gabota dak kalabasol. Apay. Sa kadilang agragsak ti may isang taon o dati langit. Mabalim adam may ragsak iti impyerno siguro. Ngayon baso la ragsak. Sige. Umanugutak. Iyawin nak di balay mo. Di balay yo, kadwaktan ako. Really? When? Indun ka no? Kalpasan ni makalawas. Tapos na makapagsalita kami kini Nelson. Ken may robot mi di kita arwatin mi nga ginan. Saan ganito nga babawi, Layla? Saan ganito nga babawi nga magkiasawa kaniya? Inibagag ka ni Nelson ngagsina kami. Naumakan? Nakapanunod ako, Nelson. Nagbeso. Nga maparaparagsak na maitay tayo ka. Nga madakit impyerno. Iso nga. Pumanaw kam ton. Kinili iti na itong apartment. Oh, sige. Tamang isang petak tumatin sa bali. Ha? Sumasara ka karon ti pangikasaraak kani Eloisa. At sa bali manaksid kanya. Medyo maumaak man kang kain. So kasi mapula kita sa bali. Virgin sika. Paunay ka man Nelson. Di ka naman asyan ti asawa. May nakakano kinasarita kahit. Sardan ka Nelson. Ag-concentrate ka ni ti pamilya. Please. Isardin mo. Amangan nudusain na ka ni Apo Diyos. No makapungtod na Apo Diyos keng ka. Imawanin at ibibiyang ko keng ka. No anyaman ti mapasama ka. Kunak man tinakam ko manong nemi ka po ta panawan kun. Panawan minsun. Mama, anak, papanantamanin. Sa bali manin. Wen. Nga isuntun tagdanayan. Sino? Ni tito mo nga Mario. Te janitor ti eskwela. Ay? Kaya't kiso na, mama. Ha? Wen, kaya't kiso na. Nakasaya-saya ti suno kanyak. Awang arti problema, ano kasta? Awan Sige. Inta karo din. Iti ayan na. Taiyawid na tanin di balay da. Awang arti problema ko nagtaggaga. Agkasurutan gayam di kiti dua. Saan nga tito ti awag na no tiket papa. Ay, ti anak ko na ya. May ramraman manong ngawad turong tibiyag na. Ngem,
Saanan nga, saanan nga mayaw-awan pa iti turong tibiyat ni gapot adda ni Mario. Nasiyat met manunay iti ina ni Mario kada kami nga gina ket maragragsakan siyempre. Aging ka ako na kanyak ni Mario. Ay abam di kita naganakin ka. Uno mapantay jayan nyo. Ta mapagtutulagan ng tikasarta. Ikasarnak? Tada ito trumbeng. Tama ditagdan din ng awan tikasar. Maanong sa malaki dito balay mi? Ngagbalik nga balay tayo? Paglawain met. Ken ituloy ko pa ng janitor ko. Sa ako irapin ti agtarimaan no. Daga pagagpatarimaan kanya. Ketsika. Mabalinak tumuntang subli ko pantisil-sili nga trabaho. O sige, nagtrabaho ta nga doa. Nagkalay sa kam nga rod kini Mario Manong. Hindi ba nagkalay sa amin naragsakat? Dito di napintas ti turong tibiyag. Gusto ti kunada manon nemi. Awan talina ay ti biyag no awan ti ayat ngo susto nga mga bulig iti dayta nga relasyon. When iti resepsyon manon nemi nakita ni Ronald. Imasadig. Hi, congratulations kada kayo. Thank you. Mario, ni Ronald, iso tipod nung ama ni Lady. Oh, pare, bagmantimay kayo. Kumusta kayo matin? Duat anak min. Kumusta? Okay. Tanak. So, diyan. Ti maray manon nemi ni Lady, malasin na ti apod nung ama na. Papa, anak, nalagsa ka kadi? O no saan nga siya tikadan ng mga papang mo? Uwin, papa. Okay ni Papa Mario. Okay, so na. Very good. O, aning nga rin problema. Ititrakitak manunemi ni Nelson. Kumusta si Dagitayan ni Mano? Congratulations ka na kayo. Yaman kami, sir. Kunan ni Mario. Gusto natin ni Nelson. Ah? Gusto ya? Okay. Naragsak ka man ng baka amo na naragsakan. Laila. Sige. Congratulations. Awatin nyo ito na nanumunga regalo kada kayo. Manong name ni kabiniti. Sobre? E di nakapanawan manong name ni kitak linaon ti sobre manong. Wow. Cheque. 100,000? Hindi nagalaban na ta. Ti ex ko. Wow, ha? Pangusaran ta. Kaya dakil na 100,000 ang ako. Mangipot apak iti bukod ko nga talyer. Ipanagan nati Nelson Machine Works. Ipanagan mo ko na. Kaya una, tatapakalaglag kayo kang kuha na. Ni ex mo. Gasta nga ron, tinapasamak manong nami na daan kami ti kabukbukudan nga talyer nga ninayunan ni Mario manong nami ti Inte ni Nelson. Kaya na minsan manong nami na customer na ni Nelson. Mario, sir, dagay mo bukod mo talyer. Kukam ka nun ito Wait, sir. Nelson, nakalang tinagang nga Nelson, tinagang ko reta. Sir, dadi inten mo nga regalo ka kami di, ninayunan mi. Iso, dito. Sabi nga nagang ko. Kit Mario ko ma. Nung pakilaglagi pa miking ka, sir. Kita man na ito problema na kutsak nga rod. Sige, sir, wala kita siyak taon ubra na karagiti duwang empleyado. Kaya kumusta mat ni Mrs. Kaya nasihat mo na, sir. Kapanan na. Kapan na kinuyog dito, bing. Nagiti ko na. Ada mo tanakyo. Ada mo isa. Okay no kasta. Sir, apa mo napututan? Siyag no babae namin kadya kay napututan. Kadi. Tas siyempre, amat nagtalinaed nga na kami. Kasanon, di putot ko ito mairurumento. Wala. Madi Ay. Mo nalaing nga, sir.
idi saan itan nagsingsingpet ako. Manong name nangit ko kita nga salitaan dagiti tuwada di damo nga daklang iti asid. Loko talaga rin ito yung Nelson. Ngayon nasigpit ka nun, manong, pagpeso. Okay. Nagbalim pa yan nga nasigad ti pamilya, nakin ti pamilyami, manong name. Idinto ta ni Ronald, manong name, awanan ti damag ko, kengkwana, kadakwada. At daragsak kami, manong name, iti asawak, bali talon dagiti anak ko, ni Lily, kastamaten ni Mario Jun, kaya nagramaten kaniya, Jennifer, ngayon na ulit. Manong nimi sa anak nga nagbabawi nga nang ipatag kini Mario. Itilikodan nga nagbalin idi nga karamukumak palay nga naganak. Nga karamukum ti panunot ko idi kapotadyak amot tag desisyon ni Sosto. Baglagi din manong nimi tinalawagan matlaing ti panunot ko kat nadahanak matlaing ti nasimpeng natalinaay kay naragsak nga pamilya. Nito nga rod, manong name iti pagkasalita, thank you, itilaing mo nga nangibasa, sabi ko man, damat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarbingan ti biyag, kadagiti patak nga naggangag, ken nagbuya, more power to your program. Ito nga rod, agyaman nga pagkaya mo, Laila. Thank you, Laila, thank you, at kadagiti nagbuya,